Welcome back to my channel. It's Weeko. So for today's video, I will be doing this look. And this is my version of no makeup look. Perfect na perfecto ngayong summer kasi syempre, madali tayong pawisan kasi sobrang init na. Katulad ngayon, pinapawisan ako kasi sobrang init dito sa kwarto. So yun lang naman yung masasabi ko sa intro ko. And without further ado, let's get started. Okay, let's start! To start muna tayo dito sa pore eraser. And I will be using the Maybelline New York Baby Skin pore eraser. For this look, hindi tayo gagamit ng foundation. Concealer lang tayo para medyo light sa face. And the concealer that I will be using is the Maybelline New York Fit Me Concealer. This is in the shade Sand number 20. Kakabili ko lang to last week. And 199 lang siya sa Watsons. Parang ito na yung ginamit nating foundation. Pero kasi yung concealer, mas light lang siya sa feeling. And gagamit tayo ng sponge para i-blend. Binili ko lang to sa Divisoria. Wet sponge siya. In fairness dito sa sponge na nabili ko, ang lambot niya. Para isa tong concealer, gagamitin ko tong Caradium Oil Corrector Pack. So, pwede nyo itong mabili sa Ra & Gouvery. For the brows, I will be using the Drawing Eyebrow from Etude House. Ang tagal ko nang hindi ito nagamit. Pero dati, nung college ako, ito yung everyday kong ginagamit sa brows ko. Brows are done. For the bronzer slash contour, gagamit ako ulit ng concealer and this is also from Maybelline. Ito ulit yung Maybelline Fit Me Concealer nila. Pero yung shade niya, syempre mas dark and yung shade na kinuha ko is Cafe number 30. So alam niyo na, kunyari dark yung napili nyong shade, pwede nyo siyang gawing pang contour nyo para hindi masayang, diba? Tapos yung mga natira sa sponge, lagay nyo na din sa eyes nyo para magka-color. And for the highlighter, I will be using the Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder in the shade Precious Petals. For the cheeks, I will be using this Caradium tint in the shade Red Berry Pop. Mahirap kasi to i-blend na tint sa cheeks. For lips lang ata talaga to. So, gagamit na lang ako ng lipstick for my blush. And I will be using the Maybelline Powder Matte in the shade Almond Pink. Tingnan nyo kung gano'ng kapudpud na tong Almond Pink. Charan! Grabe, sobrang ganda talaga nito. Pwede siyang light lang na i-apply. And pwede rin siya na sobrang dark. Kung naghahanap kayo ng lipstick for everyday, try nyo tong Almond Pink. Hindi kayo magsisisi. So, yan. Lalagay ko lang siya sa cheeks ko. O, diba? Pwede rin siya sa blush. Saan ka pa? All-in-one. Huwag nyo lang gawin na foundation. And for the lips, powder matte lipstick ulit yung gagamitin ko from Maybelline. This is in the shade Touch of Nude. Kung gusto yung ganyan lang, okay na din yan. Pero kasi ako, di ba, mahilig ako sa ombre lips. So, pwede nyo naman na i-stay na ganyan. Ang ganda ng shade nito, no? Lalagyan ko yung inner part ng lips ko ng almond pink. Huwag kayo madiri kung galing to sa cheeks ko, tapos ilalagay ko sa lips ko. Face ko din naman yun. Pero kung masalan kayo sa mga ganun na bagay, skip nyo na tong part. Pero ako, okay lang. Kaya, lalagay ko muna to sa lips ko. Dami kong sinasabi, no?
lastly, for the eyes, i-curl ko muna yung lashes ko para mag-open yung eyes ko. Kasi feeling ko pag nakatingkad yung lashes, parang fresh yung feeling ng face. Kung gusto nyo mag-mascara, pwede din naman para pack na pack yung lashes nyo. Pero, i-stay ko ng ganyan yung lashes ko. And chadan! We're done! And we're done with the no makeup tutorial! Hope you guys enjoyed this video. Give it a thumbs up if you did. Subscribe for more and see you when I see you. Goodbye for now. Bye!